Kakaaro, kamusta kilan amin? Wadya tayo natanod balangay orbis. Taon natin tayo binya. Tan birthday. Sa kitaon kakaaro. Agi kakaaro, anang nang kulamay lechon. Agi, masamsami. Kaaru, wadya tayo natanod, balangay or bestondo. Tama nga nagtayo'y binyan, birthday sa kitao. Katon aray ninong taninang mampirma kamila. Tan syempre siya, nampirma mutla. Dakil kami ninong taninang mut, kakaaru. Kaya dakil so kumari kang kumpari. Nitan kakaaro, mampipirma at mutla. Tas kaya mut yanina. Katong kakaaro, nampirma tila. Nang kayari yan ang pirma, ay nitar kumutla at kumari. Yan makapirma mut ira. Katong kayari min ng pirma, ay tinawag na kami ninong taninang yung unlaud araw tamang pa-picture kami. At sa may inaanak mi. Kan wala mo so remembrance mi mut. Katong kakaaro, mayamay kami ninong taninang. Katong dakil so kumpari kang kumari. Makapalik-alik mut kakaaro, no dakil kayo, yasang kakaaro. Diba kakaaro? Katon man aaruan tayo kakaaro. Kung dagutila kakaaro, yaman pa-picture. Kaibag manaya si Mari Arsi. Nga na may picture mi, kaiba mi manaya aso. Agi, asyang kuno ya pun siya na. Man umpisalay programa kakaaro, katon mandasal tini kakaaro. Ikaw ay mamasta, mapalita, sa'yo ay umisa. Yung unang kakainin ng dinner mo, yun ang first, and second, and third. Bakit sigurado na po kayong yun na lang ang yung lalaki? Baka may kasunod po pa, no? Okay, so, umpisan po natin yung sa salita ng Diyos muna po tayo, ang bago natin yan yung dedication part. Okay? So, mga kami ito, po ito sa awit or salmo sa 127 verse 3. Ang sabi po sa Tagalog na nakasulat po dito, kaloob nga ni Yahweh itong ating mga anak. Ang ganitong mga supling, pagpapalang mayroon galak. Tama? Ito naman po, lahat po ng mga anak natin, dahil lahat naman tayo, galing po tayo sa lahat sa baby, regalo po tayo ng Diyos sa ating mga magulang. Okay? So, ito po yung sinasabi na gantimpala na nagmumula po sa ating Panginoon. Okay? So, ang lahat po ng buhay, ito yung pamana ng Diyos sa ating lahat. Kasi, ang buhay na ito, pinanong ng Diyos sa ating bilang tumatayong lola at ina na si Alejandro III. Okay. Kayo ba ay nangangako sa harap ng Diyos at sa harap ng kapulungan ito, nagagawin ninyo sa tulong ng may kapal ang lahat ng inyong makakaya upang palakihin ang batang si Alejandro III para ayon sa dakilang kalooban ng Diyos para sa kanya? Okay. Kayo ba ay nangako magsisikap upang makapagtatag ng isang Kristiyanong tahanan na punong pag-ibig, kapayapaan at kasaganaan? Okay. Sa pagkataong dumating, ang panong dumating na at tuwagin ng Panginoon si Alejandro III sa isang buhay ng paglilingkod sa Diyos
Ipinapangako niyo bang hindi niya siya ipagkakait? Okay, maraming pong salamat sa katugunan para sa kanya. Thank you so much. Nangangako ba kayong ipapanalangin niyo si Alejandro III at maglalaan ng pagkataong may turo sa kanya ang salita ng Diyos? Nangangako ba kayong maging isang magandang halimbawa para sa kanya sa isip, sa salita, sa gawa? Okay, so maraming pong salamat at pwede pong sigyan ng mga kandila. Kasi dinawala ng mga kandila sa inyo. Siguro, bakit may kandila? It will only symbolize na ang kandila ay para magliwanag ang buhay. Lalo po ang batang ito na mga kandilang yan ay simbolo din ng Banal na Espiritu Santo na nawa sa kanyang patuloy paglaki ay matuto siya na ay takot po sa ating Panginoon. Sa inyo, nawa, o Diyos, sa araw na ito at sa mga taong madarating, Panginoon, lumapit siya, Panginoon, na may takot po sa inyo at may pag-ibig po sa inyo, Panginoon. Kaya hayaan niyo, Diyos, na sa mga saksing ito, Panginoon, Lord God, ito po ay inyong pag-aari na ipinagkaloob Diyos sa mga sawang Alejandro II at sa kasipili, Panginoon. Salamat po, Diyos. Ito po ang sakot na lang ko sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapatid kayo sa dedication ng aking apo sa birthday niya. Ibig sabihin, yung apo ko binigay ni Lord sa kanila, ibinabalik din namin kay Lord ang pagpapasalamat sa kanya. Kasi kung wala si Lord, wala din yung apo namin ito kayo. Pinagpapasalamat kami kay Lord. Ganon din sa mga sponsor. Maraming salamat dahil nakarating kayo. Kahit na alam ko na mahal niyo rin kami at mamahalin din namin kayo. Ibabalik namin sa inyo kung ano man yung ibinigay yung pagmamahal sa amin. Ganon din kay Lord. Siya lang naman nakakaalam ng buhay natin. Wala tayong may tatago sa Kanya. Dahil ang puso natin ay sa Kanya. Buong buhay natin ay sa Kanya. Kaya lahat na nasa atin, bigay niya. Kaya salamat sa mga blessing niya na binibigay sa ating buhay, ang ating kalakasan, ang ating haba ng buhay, at sa lahat ng mga nangyayari sa buhay natin dahil kay Lord. Kaya salamat sa mga binibigay niyang blessing sa aming pamilya. Salamat sa inyo lahat. Pasalamat sa kayo namin. Barbarag ya salamat sa kayo na sponsor na dimago pa sa akin. Binyag ng birthday na ako niya. Ang ganang nga po dyan ay dedication ko yung anak mo. Kasantos sa ugdot ito tayong amin. Siya sa nima ng labat sa ugaw na gano'n ang kung-aranasan maging nanay for 15 years. Sana ipagkaloob din na magkaroon ng anak. Anak ko, salamat barbalag na. Salamat din kung hindi tayo na maging godparent Sanibagang na ba sila anak ko, wadya, ang gano'n nga po yung anak ko, ang gano'n mo nanay siya sa kumado, nanay mo. Ito ko, no, ang tinayarian ko, nung dago ka siya ka na, nakaba mo ako, hindi gilay na yan. Salamat. Yun ang product, yun ang mga kita, kahit silang katambulan ng mga kulitan ng lahat ng pangangailangan ng mga suporta. At yun lang po, God bless you always, be healthy. My name is na mga Diakon Nunong, pero as in behalf of my nephew, pamangkin ko yung ano ininom eh. Ito ang pamangkin ko sa nasa Australia. So, siguro masasabi ko lang, napakabuti ng Panginoon. Tulad ko rin si Barrios. Opo. Kaya, ano po, praise God, nagtatagpo nga eh. Nakita ko sila na eh. Okay, so, by the grace of God, sa biyaya ng Diyos, alam ko na mapapalaki ang isang bata
No? Kasi si kumari ko sa una, yung anak niya. So, ang masasabi ko lang, pagpalain nawa ng Panginoon ang bating ito na maging matagumpay. No, katulad ng papa niya, no, soon to be, di ba? Na Kira-kira ya maging lina at sa kaya dibilang may asawa ya sa kaya lina ya kakaiba na raya sa wajay esposo. Tambal malaga salamat dari paimbita to yaso agi ya kabisan ko kasi ante tajat sayan ado at magpapaling kami ang tao dapot jet panganak ko ang gano'n ang hirap tanggap ni Primi ito magpapaling kami kalamor agi sa salamat nita agam loob na kami ya pamilya dah kanyan balbarga salamat at sige namin laudal saya so inter tani pangaroon na Diyos sa katawan ya inanak kayo kumon bintisunan na Diyos sa katawan ya ilang to'y nabilay at kasinalaman tan lawas kumon dyan sa isika tayo kami at araw sa pangarap tayo sa katawan kaya balbarga salamat at masanto siya tapos sa sige namin. Agi kakaaro, kakasumpal ti programa tayo. Kato na nang kung may lechon, ipaway dala kakaaro. Katong kakaaro, nataw yan ti lechon. Gabayuya o andi. Agi naman impaway dala may lechon kakaaro. Narasang kila kakaaro. Narasang kila kakaaro, gali dyan ang panangan la. Umpisali panangan kakaaro. Katong manatawag ala. Galila kakaaro, tamangan tila. Ni anang nang kula may taba-taba. Ni may bagisa, ni may laman, niya pukul-pukul. Anto ay kakaaro, panangan la. Katong mangan tila kakaaro. Ang alalay laman, taya sulabay ko, laman, igado. Tapi bulik ko igado. Si kayo ay kakaaro, gabay yung igado. Tano siya kakaaro, ay gabay-gabay kuya. Masami iya ay igado. Kato na ngalak mo lay baaw ko. Kaya natawayan tila may igado. Galila kakaaro, tamangan tila. Tani mga kanakla kakaaro, tanara sa nakla. Agi kakaaro, nang nang kulamay lechon. Kato nagi, nang turok-turok kami mula, ya ang alay lechon. Nita, naupot la. No lechon manaya kakaaro, makano naupot. Anto, kanon to kasi, masami so lechon. Manimis-imis iray kakaibag, tanto eh, kataway kami na lechon. Lalo lamay kumari, favorito ko na yung pansit. Alikas yung kakaaro, ay akapanganak yamaong. Katong binaligang kulay subok, taasami tanak, saya igado. Aliwa, ya buwakag kakaaro ha. Asami tanak laba, taagalay sami. Ya yung panluto da. Ni, makulkul not kakaaro. Pili siya panangan kakaaro. Si kadara manayay kumpari tang kumari. Kaya shout out si kayo namin ya kumpari tang kumari. Galila tamangan tayo salad. At syempre, ang tayo laya, itortila. Ni tanlay kumari, walay awit to. Sa kadara manayay kumari tayo, magangka na irawa. Nyala may souvenir tayo, tan wala ni dessert tayo. Ni man si kumari, mga kay salad. Kaya rin min angan ng kumari RC, ay nang papicture kami dua mo. Nan solo, tanan solo mo. At syempre, ame anak ko mo, na si Raisa mi. Ay agi kakaaro, ari kasya ni, mamabal ko takla, na idanda lebal ko. Antay walay awit ko la. Sayantang niyamot ko laya. Maong labat anang nang kumo si kumari, mamabal ko mo. Antis tayo nalis, itar kumo lamay ang balanga. Antay latan. Akit sismisa mo ni, sari ko kumari. Kimaritis tayo mo, yada isut, sari ko kumari. Wala listila kakaaro, wala lay awit ko. Bye-bye!